So, ayun, good morning mga kabisikleta. Tagal kong walang upload. Ngayon lang ulit kasi nakapag-ride. Medyo na busy. Ngayon lang ulit nakalabas-labas. Kaya ngayon lang ulit. What? Ang ride pala natin ngayon ay sa Bayambang, sa St.Vincent Ferrer statue. May mga sasamaan tayo ngayon eh. Kikitain natin sila sa bayan na San Fabian. Oras na ngayon ay 4:26. Ang call time namin ay 4:30 to 5. May kami 5. May dadaan namin dito sa banda dito sa ako. Kasama ko lang din. Kasabay namin paparap sa bayan. Yung mga bisikleta, may lang din, kita sa daan. Ride out. Mga bisikleta. Time check, 5:17. Filipino time na naman tayo. As always, ride out. Pero ayos lang. 6 pa lang naman tayo ngayon. Naka tayo ngayon mga bisikleta, naka MTV tayo ngayon. Pero nung last ride ko sa Sambales, naka RP tayo nun. Pwede na! Sa akong kasama. Pero dito sa kamera kasi. Dito sa kamera, sir. Salam. Salam sa sponsor kamera. Kamera kasi. Lagyan na lang siya. Kumakita kayo di ba kasi may. Kulit. Video sa pala video dito mga. So what's up mga bisikleta? May ginigising tayo. Tulog pa ata. Hindi, gising na. Nagising na ata. So ayun po. Mang-istorbo tayo ng kasama kasi nagpalista siya sa listahan. Tulog pa pala. Hintayin natin lumabas. Natin siyang lumabas. Huwag natin paliguin. Basta magbihis na lang siya, sabi natin. Sir Pidencho, panoodin mo to. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Tingnan natin kung paano ka, anong itsura mo pag bagong gising. Naka-ready pa yung jersey niya. Lalabas na po siya. Na. Hindi siya nakapag-alarm daw. Yun yung jersey niya. Magbihis ka na. Po siya. Bagong gising lang. So what's up? Mga kabisikleta. Yun yung ginising namin. Good morning. Hindi daw nakapag-alarm. Okay. Yan. Habulin na lang natin yung mga kasama namin. Napapala ng mga nag-chicks pa paggabi. Oo, yung mga chicks. Baby time kasi paggabi. Kaya antok pa. Habulin natin yung mga kasama natin sa mga aldan na daw sila. Sa mga bisikleta, kakalagpas natin ang bayan ng Mangaldan. Bali ano tayo ngayon? 7. Ano? 8 pala. Dito tayo dito. Anong susunod bayan dito? Santa Barbara na saan? Sa Santa Barbara tayo. Kaya sila mga tayo. Kasi yung first time ko na lang. Hindi naman lang natin. Ang tata, 40 na. Balikan nyo, gusto natin. Ready? Yan, first time sabi ko. Pakita. First time. Okay na ulit, ikay sa lang. Rerenta. Sana all, Pilipinas. Rangkuhan natin. Pwede na!
Dagdag! No! God, please, no! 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 Ay! Yeah! Gak! Takbo tayo 32. Ha? Bumba na mamaya. Pag huminto. Sa mga bisikleta. Time check tayo ngayon. Anong oras na? Mga 6. Ewan? 6:52. 6:52. Dito nga tayo Santa... Ano? Pamalasikin na ata eh. Almusal muna tayo dito. Malasikin. Yeah, what's up, man? So, Santa Barbara, marami ang sa katotohanan. buti na lang, may ride tayo ngayon. Nakapag-vlog ulit ako. Ang last vlog ko pa nung Sambales eh. Pagkatapos nun, di na ako masyado nag-ride. Inayos ko muna yung MTV. Yes. Lakson na lang. Katapos tayo mag-breakfast. Check tayo. 712. Naka-31 kilometers na tayo. Check ride. Pamalasikin na kami. Kahit saan sa daan. So what's up mga bisikleta? Lumagpas na tayong bayan ng Malasikin. Malapit na tayo dun sa Bayambang, St.Vincent Ferrer. Chill lang tayo para hindi magkaiwanan ng mga kasama. Nasa likod ko sila. Check tayo mga bisikleta. 8:19. Lapit-lapit na tayo. Woo! Soon, gagawa tayo ng content ng bike check. Medyo mayayain pa kasi ako magpakita sa camera eh. Kaya ganito lang muna. Pero soon, bike check na tayo. Oops, may stuck yan. Oy, my friend. No. Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan. Oh no. Sana na tayo dito mga bisikleta. So what's up mga bisikleta, dito na tayo sa St.Vincent. Kakaliwa na tayo dyan yun si JC. Kaliwa tayo dito mga bisikleta. May motor sa likod sa lang. Talagang may pagkatanga ito. Touchdown na tayo sa destination natin mga bisikleta. Okay, kaliwa. Dito. Mga bisikleta, touchdown. Pwede na!
para hindi makapag-picture sa loob kasi walang face shield. Pumunta kami dito para iba kami masusuki. Suzuki. Pumunta kami dito. Interview. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. So what's up mga bisikleta? Tinanghali na kami ng uwi. May dinaanan pa kasi kami sa Kalasyaw eh. Yeah! Ang init! Oras ngayon, 12:30 na ata ng tanghali. Kakain lang kami ng lunch dun sa isa namin kasama. Tapos, yun na, uwian na sa kanya-kanyang bahay. Doon na lang siguro ako mag-outro. Ay, dito lang pala. Next ride ulit, mga bisikleta. Subscribe nyo na lang. Peace. Sana nag-enjoy kayo.